Sa tatapos na laban ni Jerwin and Cajas, na po siya sa featherweight division. Matapos matalo kay Takuma Inoue sa bantamweight, sinubukan daw ni Ancajas na akyatin ng featherweight. Pero sinabi niya sa isang interview na babalik din siya sa super bantamweight division. Napalaban niya po kahapon si Ancajas sa isang Thai boxer may kartada ang kalaban niya na 30 wins, 20 KOs, 20 losses. So maraming talo itong Thai boxer mga to lahat. Makikita sa kanyang record, sunod-sunod ang kanyang talo. Nagkaroon lang siya ng isang panalo noong 2023 by a majority decision at nagkaroon din siya ng isang panalo ngayong 2024. So pangit nga lang ang laruan ng Thai boxer na ito dahil tinutomba niya si Jerwin Ancahas. Tinutomba niya sa suntok kaya na-disqualify tuloy itong Thai boxer sa round 5. Kayang panalo ni Gerwin Ancas via disqualification. May edad na 36 itong Thai boxer at talaga namang batak na sa talo. Sinabi ni Ancas mga tol sa interview ni Paucas Sports Susubukan daw kung kaya ng katawan niya ang featherweight division. Pero kung masyadong mabigat ang pakiramdam niya, babalik naman sa super bantamweight. Kaya bangan natin ang muling laban ni Ancaha sa ibang bansa kung anong division siya magpapatuloy. Sa ibang banda naman, Melvin Jerusalem na may hawak sa WBC minimum weight belt. Nagdepensa nga po laban sa Meksikanong si Luis Castillo. Isang undefeated itong mga tol at matibay din sana. Pero round 1 pa lang natumba na agad si Luis Castillo na may kartadang 21 wins, 13 KOs, may isang talo. Siyempre, yung isang talo na yun mga tol nakuha niya kay Melvin ni Rosalem dahil panalo si Jerusalem via unanimous decision. So maganda naman yung pinakita ni Melvin ni Rosalem mga tol dahil pinabagsak niya agad sa round 1 si Luis Castillo. May bagong kartada si Melvin ni Rosalem na 23 wins, 12 KOs, may tatlong talo. Nadepensahan pa rin niya ang kanyang WBC minimum weight belt. Sa ibang banda naman, Mike Tyson sinabing hindi niya gusto ang pinaplano ni Terence Bad Crawford na labanan si Canelo Alvarez. Masyadong malayo daw kasi ang timbang ni Canelo para akyatin pa ni Terence Crawford. Napanood daw ni Iron Mike Tyson ang naging laban ni Crawford kay Madrimov. Hindi na raw maganda ang performance ni Crawford kay Madrimov na awkward ang galawan. Paano pa kay Canelo Alvarez na isang undisputed champion sa 168? Sabi ni Mike Tyson, I don't like that fight Canelo versus Crawford. Too much weight. He had a close fight with the last guy he fought, Israel Madrimov, because he was big and really awkward. Dapat nga raw mga tol, hindi na nilabanan ni Crawford si Madrimov. Pero isang champion kasi si Madrimov sa 154 pounds. Kaya naging 4 division champion si Crawford dahil kay Madrimov. May laban nga po si Mike Tyson ngayong November kontra Jake Paul. Maraming nagsasabi na baka raw hindi tumatuloy dahil masyado matanda na si Mike Tyson. Pero si Tyson mismo ang nagsabi, tutuloy niya ang laban dahil nagde-training naman na mayos. Okay mga tol, October 13 laban po ni Cuadro Olas sa Japan. Abangan natin ang pagwasak niya kay Saul Sanchez. Pero nagkanda rin daw ng todo si Saul Sanchez at magpapakit ng gilas sa Japan.